Mahal, Mahal, kamusta na kayo ng anak mo dyan? mabuti naman kami ni Tyrone dito. Ikaw, hindi ba mahirap ang trabaho mo dyan? Ayos lang naman, nakakapagod, pero kailangan tiisin para sa kinabukasan ng anak natin. Basta, lagi kang mag-iingat dyan. Sana makasama ka namin dito, lalo na malapit na ang Pasko. Kaunting tiis na lang, mahal. Malapit na ako magbakasyon. Nasaan pala si Tyrone? Sandali lang, tatawagin ko. Tyrone anak, halika dito. Bakit po, Papa? Gusto kong kausapin ng mama mo. Mama, kamusta po kayo dyan? Anak, eto, mabuti naman ako dito. Kailan ka uuwi, Mama? Malapit na anak. Basta, hintayin niyo ako ng papa mo. Sige po, Mama. Miss na po kita. Ako din anak, sobrang miss na kita. Basta, mag-iingat kayo lagi ng papa mo dyan. Opo. At huwag kang pasaway sa papa mo. Sige na anak, may gagawin pa ang mama. Sige po. Mitch, tulungan na kita sa ginagawa mo. Nakatawag ka na ba sa anak at asawa mo? Oo, kanina lang. Ikaw? Ako, hindi pa. Busy naman sila. Wala akong makausap kahit isa man lang sa kanila. Bakit naman? Hindi ko alam. Tinatawagan lang nila ako pag kailangan nila ng pera. Ganon talaga siguro ang buhay natin dito sa ibang bansa. Hindi nila alam na nagpapakahirap tayo at nagtitiis dito sa ibang bansa na kahit kumustahin, hindi nila magawa. Hayaan mo, tatawagan ka naman nila. Siguro, talagang busy lang sila. Sana nga. Huwag ka nang malungkot. Hayaan mo. Baka bukas, maaalala ka rin nila. Mahal, napatawag ka? Si Bayaw na aksidente ng motor kanina. Ha? Kamusta na siya? Nasa ospital, di pa raw nagigising, sabi ng kapatid ko. Diyos ko, bakit siya na-aksidente? Siguro nagmamaneho na lasing na naman. Hindi mahal, galing siya sa trabaho nung nangyari ang aksidente. Kaya ikaw, mahal, mag-iingat ka sa pagmamaneho mo sa motor. Hayaan mo, mag-iingat ako para sa inyo. Alam mo pare, nalulungkot ako sa nangyari sa bayaw ko. Oo nga, nakakabigla. Kailan lang, kainuman pa natin si paring Jeff. Sana pare, makaligtas siya para makasama pa natin siya. Matindi yung nangyari sa kanya. Kaya swerte na lang niya kung makaligtas pa siya. Huwag kang magsalita ng ganyan pare. Kawawa yung mga pamangkin ko. Sandali nga at pupuntahan ko siya. Are, lasing ka na. Baka kung ano ang mangyari sa'yo. Hindi! Pupuntahan ko si Bayaw! Ang tigas ng ulo mo pare. Huwag kang makialam pare! Bayaw ko yun! Oo, alam ko yung pare. Pero baka ikaw naman ang maksidente sa daan. Kaya ko ang sarili ko! Pare! Pare! Bakit kaya kinakabahan ako? Parang may kakaibang nangyayari.
sumali dyan? Kinakabahan ako, Ruby. Bakit? Ano nangyari? Hindi ko nga alam kung bakit ganito ang pakiramdam ko. Tumawag ka na ba sa asawa mo? Hindi ko nga siya makontak. Nakapatay ang telepono niya. Wala ka na bang ibang matawagan? Meron. Sige, sandali lang. Tatawagan ko si Ram. Nasaan ang kuya mo? Ate, pasensya na. Hindi namin itinawag agad sa'yo. Bakit? Anong nangyari? Si Kuya Masong, ate. Bakit? Anong nangyari kay kuya mo? Nandito kami ngayon sa ospital kung saan dinala si Kuya Jeff. Ate, wala na si Kuya Masong, ate. Patay na siya. Ha? Hindi totoo yung sinasabi mo, Ram. Buhay pa si kuya mo. Nagbibiro ka lang, di ba? Hindi, ate. Totoo ang sinasabi ko. Ano ba nangyari? Hindi! Hindi! Mahal! Nakasabi ko rin sa'yo na mag-ingat ka! Bakit, Mitch? Yung asawa ko. Bakit? Paano siya? Naaksidente siya. Magpakatatag ka. Kaya mo yan. Hindi ko kaya, Ruby. Paano na ang anak namin? Ang bata pa niya. Para mawalan ng ama. Tama na, Mitch. Bakit ang asawa ko pa? Ang daming masama sa mundo. Bakit si Masong pa? Siya lang yung inaasahan ko mag-aalaga sa anak namin. Habang wala ako. Ngayon, wala na siya, Ruby! Anak? Mama! Mama, hindi ka na mababalik sa ibang bansa? Hindi muna, anak. Aalagaan kita habang nandito si Mama. Mama, namiss po kita. Wala na po si Papa, taga-timpla ng gatas ko bago ako pumasok. Hayaan mo, anak. Nandito na si Mama. Hindi kita pababayaan. Mama, huwag mo akong iiwan, kagaya ni Papa. Hindi mangyayari yun, anak. Pangako. Mama, pasok na po tayo sa loob. Mahal, mag-iingat ka doon ha. Huwag mo akong ipagpapalit sa Arabo. Ikaw talaga mahal? Siyempre hindi. Kasi mahal na mahal kita. Pangako mo yan, mahal ha. At isa pa, di ako magsasawa na alagaan ko kayo ng anak natin. Ako din mahal. Hindi ako magsasawa na suportahan kayo hanggat kaya ko. Halika nga dito, mahal. Mama, Mama, Mama.
Anak, ayos lang si Mama. Namimiss ko lang ang papa mo. Huwag kang mag-alala, Mama. Binabantayan naman tayo ni Papa. Oo, anak. Magpapakatatag si Mama para sa'yo. Tara na, Mama.